John Artic. Ito karon sa East Cortez Avenue. Ako pa ni siya sa Cambaro, Mandawi. Padung ka sa First Cebu Mactan Bridge. Ito sa Mactan karon. Ito sa Lapu-Lapu. Google ka ninyo mga ka-John Artic. Okay. Karon sa pilan sa First Cebu Mactan Bridge. Pasakan lang. Pasakan tayo. Okay. Jangan tayo sa bridge. Ito mga ka-John Artic, kailangan safety, siguro nga malayo sa disgrasya, ampo ka pirmi sa kaitasan sa labawang maragahong na ipalayo kita sa disgrasya. Okay. Okay, medyo traffic na dito sa side sa Lapu-Lapu. Ngayon lang tayo, drive safely. Traffic. Nata karon sa Paho, Lapu-Lapu City.
Dito ka sa Kusok. Kusok, Lapu-Lapu. Kusok simento. Ano siya kusok. Second bridge. So, nata sa ubos sa second bridge. Ito ang access road para sa airport.
Ibu. Ibu Lapu-Lapu. Barangay Ibu Lapu-Lapu. Sa Ibo pa rin tayo. Naapata sa Ibo. Barangay Ibo Lapu-Lapu. Ito ang kasadag mga kadyon natin padung sa Punta Inganyo Mactan Punta Inganyo ang kasada. Kan International Airport. Ito nasa doon, nasa right side. Yan. Ito. Okay. Okay, ito yung kalsada guys. Marayton. Ito na ang Carmelite, Barangay Carmelite Street. Barangay Buhaya Lapu-Lapu.
sa may kasadaha ay grabe kalibaungon ang kasadaha sa buhaya ato padung sa akong igsuon akong maguwang. Aduh. Oke mga kadyon artik, tayo sa anak ko sa ako ang balay sa akong maguwang.